Hello ka English, ngayon nagluluto tayo ng tarok na ginataan. Yan. Ni Mrs. Iti Agbirada man. Okay. Dahil naka-ready na ang lahat, lagay na lang. Ha? Nagtaman ba kan? Ate ka English na. Kuha nga tarok. Duwa nga bukal. Dalawang piraso na tarok. Ate ka English na yapan may tipinuran. Dati ulag nga agjaja. Nakapatay kami dito ti may isa nga kobra. Toy. Tapos ati kuha may baka pamplano na ni bakit ko nga ipektat. Dati mais, purple mais apo nga kuha. Mali nga naluto, damat yung naluto. Purple. Batik-batik. Hindi pa naluto. Luto Purple. Purple ti awag mo dito. Mahal po. Ilaga natin itong mga ka-English. Ng mga ituno ta bakit? Ilaga gayam. Hindi, masarap kung ilaga. Para walang daming dumi. Mading nagkuha ti kuha. Mading nagkuha ka English itingipan tayo ag nisip. Okay, yun lang. Ilaga natin to. Ate bakit na mabalinan na eh? Amoy ate ka English nga pa. Ay koton. Balay sa kikyo. Balay pians. Gusto yung adot ti balay. Tapos ti kuha tayo. Carp. Tarok. Carp. Ti si dati tata. Carp pa eh. Kain po tayo mga ka-English. Si dati ati kwa. Ginitaan nga karpa or tarok. Mahal daw tayo ti tarok. Pangal daw ate apaw. Iba talaga yung mais na galing sa puno. Manamis-tamis. Hindi man mais mo gamit yung apaw. Dagi kadwan na nga eh. Hanggang kanin ba? Tinutod. Tutod lang to eh. May bas di haribes damot di ko dagit ah.
Mabati nga iso ato iti malalim ito. Ito. Hindi lang tinamay dito eh. Kaya makalibre ka. Yakon bakit? Mabisuga ko. Nimit no da kaagaw mo. Umangan. Naduduwa kayo ka. Kainin natin yung ating alagang pusa. Ming! Meow! Meow! Come on. Okay. Kain ka na dyan, Ming. Next, ang ating alagang doggy. Uy! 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 Okay. Rambol. Hindi magkain kung walang ulam. Siksi. Yun na po. Yun lang for today's vlog. Yun lang for today's vlog. Diyan makakote. Bakit? Gay naman ito yung camera. Okay. Diyan makakote ka English ta nasakit ti ko ni tilikod ko. Dati para di nga nasakit nga is lagi. Yung tawag na dyan bakit nagkuri-kurinte. Just electric to my body siya. May nya ti English ti kuan. Ti likod nga background. May background. Backbone. Yes. Ay backbone. Something very pin to my backbones. I do not intercept to you because it's very pin. It's very pin. Yes. It was pin day of yesterday. Aji ko nga nung nakaraan pa nagsakit. Day of yesterday nung nakaraan pa day tapos yesterday di duwang aldawan. So nga day in yesterday sakit iso na ba. So nga datay yung makakote-kote. Ato tinga banda ni. Tapos in birabe nga in evening I was massage in my mother and my wife. I massage me. Yeah. I feel well. Now it's well. Well because my body is it's very pin na ngayon. Pinfall. Sobraan di ilot. Kaya hanggang gilangan na napot ti video tayan because I'm pulling my stomach her. Kaya kasya hanggang iti lang na yun. Salamat iti kinain yung suporta. Hanggang dito na lang yung video natin. Bye bye po.